Osaka Castle. So, andito na ako sa Osaka Castle. So, andito ako ngayon sa Plum Grove. Dahil winter pa, plums yung tumutubo pa lang ngayon. Yung cherry blossom season sa end of March pa daw. Yan, plum blossoms. Dito ako sa Plum Grove near Osaka Castle. So, andito na ako ngayon sa Nagai Botanical Garden. Nag-avail ako nung Osaka Amazing Pass. So, ito, isa siya sa mga free na puntahan dun sa tingnan natin kung anong mga pwede nating makita sa loob.
loob ng Nagai Botanical Gardens. Mga pinupuntahan ko naman kasi ano lang siya, free lang siya kapag meron kang Osaka Amazing Pass. So, masulit feeling ko kung mga ilang days naman kayong mamasyal dito sa Osaka. So, mas maganda. Just kayo na. Pasyal sa park. Dito pa rin ako sa Nagai Botanical Garden. May mga tulips. Sa Umeda Sky Building. Dito tayo sa taas. Overlooking doon. Bye.